pag-ibig, ganyan talaga. Ako'y nilamon ng pag-ibig, ganyan talaga. Masaya. Ito, ang pamangkin mo. Nahuli ng mga tao ko sa Santo Rosario. Buti kami nakakita doon. Hindi. Sige na, dali mo na yan. Mag-usap kayong dalawa. Alam mo, pag-aralan mo yan, ha? Ramdam ko na ang pagkadelikado. Sa bawat kasalubong ko, ako ang siyang dehado. Sa bawat kausap ko ding nagpakasigurado. Kasi kung minsan sila pa ang magdadala sa pagkakomplikado, di lahat ng makakasama mapagkakatiwalaan. Dahil minsan sila pang maghahatid kay kamatayan. Huwag magpakasigurado. Alas 4 po ng umaga, nasa pot ng kapataang nanosigan. Narito na ang mga piling balita tonight. Nanumpa na si Police Director General Oscar Albayalde bilang bagong hepe ng PNP. Buo raw ang tiwala ng Pangulo sa kanyang bagong PNP Chief. Yan ay kahit pa ayaw daw ng ilang pulis Davao kay Albayalde. Kanila, tinatanong ko po, sino gusto ninyong pumalit kay Bato? Ay, sabi ko, ito si Albayalde. Anong estilo nito? Sir, wag yan, sir. Masyadong mahigpit at stricto. Mahihirapan kami. Sabi ko, ganun. Balik ako kay Bongbong, tawagan mo si Mijaldia. Siya ang magiging bagong Director General sa Pulis. Ang kakaretiro namang si General Bato de la Rosa itatalaga ng Pangulo sa Bureau of Corrections. Kaya warning ng Pangulo sa mga pulis, huwag maging skalawag kung ayaw nilang dumaan muli kay Bato. I'd like to just issue a warning
not give, but issue talaga, that kayong mga pulis na sa droga, na sa kidnap o ransom, kung anong-anong krimen na pinapasok ninyo, pagdating ninyo sa bilibid, ang sasalubong sa inyo ay si De La Rosa. Inanunsyo ng Malacanang na wala ng pipirmahang executive order si Pangulong Duterte para tuldukan ng kontraktualisasyon. Batas daw kasi ang kailangan para tapusin ang endo. Makikipag-meeting na si Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga kinatawan ng Facebook sa susunod na linggo. Dito niya raw formal na kokontrahin ang pagpili sa Rappler at Vera Files bilang third-party fact-checkers. At inilabas na ng PDP laban ng mga posibleng pambato nila sa pagkasenador sa 2019. Singer na si Freddy Aguilar, pasok sa listahan. Ang detalye ng mga balita, formal nang nagretiro sa serbisyo ang kabababa pa lamang na PNP chief na si Ronald De La Rosa. Malaki naman ang tiwala ni Pangulong Duterte kay Oscar Albayalde na papalit kay Bato sa pwesto. Umaaksyon si Jenny Dongon. Umpisa pa lang ng kanyang talumpati sa change of command ceremony sa PNP, nagbanta na si Pangulong Rodrigo Duterte sa harap ng mga pulis. Kayong mga pulis na sa droga, na sa kidnap o ransom, kung anong-anong krimen na pinapasok ninyo, pagdating ninyo sa bilibid, ang sasalubong sa inyo ay si De La Rosa. Itatalaga ng Pangulo ang kariretiro lang na PNP chief na si Director General Ronald De La Rosa bilang bagong Director for Prison. Pero bago bumaba sa pwesto, inisa-isa muna ng Pangulo ang mga nagawa ni Bato bilang hepe ng PNP. This is highlighted by the PNP's notable contributions to the anti-illegal drug operations which led to the arrest of more than 130 suspects, the voluntary surrender of more than 1,002,000 drug personalities, and the confiscation of 23 billion pesos worth of illegal drugs. Tiwala raw ang Pangulo sa papalit kay Bato na si dating NCRPO Chief Oscar Albayalde. He is a good choice, I assure you. Ikwinento pa ni Pangulong Duterte kung bakit niya napili si Albayalde. Tinatanong ko po, sino gusto ninyong pumalit kay Bato? Ay, sabi ko, ito si Agbayalde. Anong estilo nito? Sir, wag yan, sir. Masyadong mahigpit at stricto. Mahihirapan kami. Sabi ko, ganun. Maligaw kay Bongbong, tawagan mo si Mijaldia. Siya ang magiging bagong Director General sa Pulis. Nangako naman ang Pangulo na sa ilalim ng kanyang administrasyon nasa mabuting pangalaga ang sadatahang lakas ng Pilipinas. At muli niyang siniguro na puprotektahan ang mga pulis sa kampanya ng administrasyon kontra sa iligal na droga. I will never allow any military man or police to go to jail unjustly for performing his duties. Umaaksyon, Jenny Dongon, News 5. Emosyonal na inikot ni retired PNP Chief Ronald De La Rosa ang ilang PNP units bago siya tuluyang bumaba sa pwesto. Unang pinuntahan ni Bato ang Counterintelligence Task Force na nagbigay daw sa kanya ng highest moral dahil sa patuloy na pag-aresto nila sa mga kabarong tiwali. Sunod naman niyang binisita ang PNP Drug Enforcement Group o PDEG kung saan inalayan siya ng kanta at bulaklak ng mga pulis dito. Matatanda ang muntik nang magbitiw sa pwesto si Bato dahil sa pagkakadawit ng PDEG sa pagkakapatay kay Korean businessman G. Ik-ju. Ginawa raw ito ni Bato para magbigay ng huling payo sa mga kabaro. Umiwas sa kalungkuhan. Ang laki na nasweldo natin ngayon. Hindi na kailangan pa maghanap pa ng extra income. Formal nang naupo bilang bagong hepe ng PNP si Director General Oscar Albayalde.
Sa kanyang talumpati sa PNP Change of Command, sinabi ni PNP Chief Oscar Albayalde na disiplina at internal cleansing sa buong hanay ng pulisya ang kanyang tututukan. Ipagpapatuloy rin daw niya ang kampanya ng administrasyon kontra iligal na droga. Ano ba ang kalahatan na nangyari na, no? Since itong pag-upo ng ating Pangulo, since itong ginawa nating kampanya laban sa illegal na droga? Bumaba yung crime volume natin for almost 60%. Maramdaman yan ng ating tao. Hindi yan gawa-gawa lang. Plano ni Albayalde na isailalim sa SAF training ang mga bagong PNP recruits. At sinabihan niya rin ang city directors na magsagawa ng surprise inspection sa kani-kanilang mga presinto. Giit ni Albayalde, wala siyang bagong polisiyang ipapatupad, pero nangako siya na ipagpapatuloy niya ang nasimulang reforma ni retired PNP Chief Ronald De La Rosa. Hindi naman ako naghahanap ng mga faults dito. We just want to correct. Wala akong ginawang bago rito. Wala akong ginawang bagong rules and regulations. In-implement lang natin itong rules and regulations na to, na napabayaan nga over the years. Kaya naging ganyan ang attitude ng ating mga kapulisan. Dinaluhan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang binyag ng anak ni Office of Civil Defense Deputy Administrator Nicanor Faeldon. Tumayong ninong ang Pangulo sa anak ni Faeldon na si Abram. Sa loob mismo ng Camp Aguinaldo sa Quezon City ginanap ang binyag. Kabilang rin sa pagtitipon ang ilang miyembro ng gabinete. Si Faeldon ang isa sa mga naging mahigpit na supporter ni Pangulong Duterte noong eleksyon ng Mayo 2016. Ilang beses din nabatikos noon ng Pangulo dahil itinalaga pa rin niya si Faeldon sa Office of Civil Defense kahit na nasangkot si Faeldon sa issue ng 6.4 billion peso shabu shipment mula China. Mahigit isang taon pa bago ang 2019 midterm elections pero ang PDP laban may listahan na ng mga posible nilang pambato sa pagkasenador. Sinabi ni Senador Coco Pimentel na silang dalawa ni Speaker Pantaleon Alvarez ang pumili ng shortlist. 20 pangalan ang nasa listahan kasama na siyempre si Pimentel. Bukod sa kanya, kabilang din ang mga re-electionist na sina Grace Poe, Sani Angara, Cynthia Villar, JV Ejercito at Nancy Binay. 7 kongresista naman ang kasali kasama ang dating Liberal Party members na sina Geraldine Roman at Reynaldo Umali. Nasa listahan din sina Congressmen Albi Benitez, Zajid Mangudadatu, Pia Cayetano, Ace Barbers at Carlo Nograles. Hindi rin nawala mga kaalyado ng Pangulo sa ehekutibo na sina Secretary Harry Roque, Presidential Political Advisor Francis Tolentino at ang kanang kamay ng Pangulo na si Secretary Bongo. Bukod sa mga politiko, kasama rin ang folk singer na si Freddy Aguilar na kilalang taga-suporta ng Pangulo. Nasa listahan din ang TV reporter na si Jiggy Manicad. Kamakailan na nanumpa na ang dalawa bilang miyembro ng partido. Nasa shortlist din ng non-party members na sina Presidential Communications Assistant Secretary Mocha Uson at dating Interior Secretary Rafi Alunan. Makikipagpulong si Presidential Spokesperson Harry Roque sa kinatawan ng Facebook sa susunod na linggo. Kasunod yan ang pagkuha ng social media company sa Rappler at Verifiles bilang partner sa pagsasala ng mga fake news. 2 meeting daw ang pupuntahan ni Roque na nagsabing hindi katanggap-tanggap na ang mga kinuhang fact-checker ay mga kontra sa administrasyon. Ibig sabihin daw kasi nito ay lahat ng mga balitang pabor sa administrasyon ay paghihinalaan na bilang fake news, bagay na hindi raw tama ayon sa kalihim. Pag-usapan natin sa aming pagbabalik. Wala na raw aasahang executive order kay Pangulong Duterte para tuldukan ng kontraktualisasyon. Issue ng ENDO, ipapaubaya na sa Kongreso? At ipinag-utos ng LTFRB na alisin ng Grab ang dagdag singil na 2 piso kada minuto. Grab Philippines, umalma rito. Bisaya, Kapampangan, Boraygo, Ilocano, Pagkalan,
Dinala sa evacuation centers ang mga apektadong pamilya mula sa mga lugar. Sa ibang balita, higit 1,500 pamilya sa 3 rehiyon ang inilikas dahil sa bagyong Aurora. Gawang hindi lang puro salita, tumulong sa iba upang sundan kanila. Di ko man kayang baguhin ang mundo ng mag-isa, sisimulan ko mismo sa sarili ko ang umpisa. It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid. All the world is just a stage. Remember, it's beautiful. In the end, it's worth it all. Now it's time to set it off. This is your entrance song. Let's get it on. Let's get it on. Let's get it on. Sila, kayo, sumigaw, tumayo. Lahat ng Pilipino sa mundo. Banatin ang katawan, gisingin ang isipan sa latest na balita at napapanahong talakayan. Mga kapatid, sabay tayong napapakinggan sa Radyo 5 92.3 News FM sa detalye ng mga balita. Purong balita lang po kami sa Aksyon sa Umaga. Para sa iba pang balita at impormasyon, mag-subscribe lang sa news5.com.ph. We're always on. Ang balita ay walang pinipiling oras. Itong mga radical extremists, out! Nangyayari ito sa hindi inaasahang lugar o panahon. Madalas makatikim ng maanghang na salita ang United Nations o UN at Estados Unidos mula Kailanman pumutok ang balita o saan man. Nakaabang kami para ihatid ito. Nakaporma yung military at ongoing yung clearing operation na ginagawa. Kami po ang News 5. On air, online, umaaksyon, always on. Wow! Unbelievable! OMG! This is so viralicious! In-upload ko na yung songs natin sa YouTube account natin! Ting-ting man yan, siksik naman ng mga muscle, maraming laman. Mga bakal na, binabarbel ko, dinadumbbell niya lang. Ang progresibong Pilipino, may pananaw. Higit sa lahat, may pakialam. Mapa social media man o sa kani-kanyang pamayanan. Ang bawat isyu ng lipunan, pamahalaan at bayan, binabantayan, pinag-uusapan. Kaya naman, sa isang pambihirang pagkakataon, pag-aarapin ng News 5 sa isang natatanging debate, ang pinakamatutunog at pinakamatatalas na personalidad sa bansa, kasama ang kanilang tagapamagitan, ang hepe ng News 5 na si Lucy Cruz Valdez. Walang isyong palalampasin, walang balitang hindi hihimayin. Sino ang kakampihan mo? Makisali, mag-isip, magpasya, manindigan. I have my weaknesses, but I choose to be strong. I choose to be brave. I am aware of my flaws, but I choose to be fierce. I choose to do right by others. I have my doubts and my struggles, but I choose to go all out. I choose to be different. I choose to be free. I am what I choose. I choose to keep fighting. To carry on. To live courageously. TV5 pushes me to be what I want to be. It encourages me. It inspires me. TV5 keeps the fight in me. Bahala na raw ang Kongreso sa pagtuldok sa isyu ng kontraktualisasyon ayon sa Malacanang. Inamin kasi ng palasyo na hindi na maglalabas ng anumang executive order si Pangulong Duterte tungkol sa ENDO. Umaaksyon si Dale De Vera. Isa sa mga pangako ni Pangulong Duterte noong kampanya ay ang wakasan ng kontraktualisasyon.
Pero ngayon, ipinapasa na niya ito sa Kongreso. Sinabi ng Malacanang na hindi na pipirma ang Pangulo ng executive order dahil batas daw ang solusyon para tuldukan ang isyu ng endo. There has to be revision in the law, especially on the definition of what endo is. It has to be Congress. Kung ang Malacanang daw ang tatanungin, natupad na ang pangako ng Pangulo nung kampanya na tapusin ang problema sa endo. The President has already complied with his election promise to do away with 555 endo. Ano ba kasi ibig sabihin ng 555 endo? Yun yung you work for 5 months, sisante ka na para hindi ka umabot ng 6 months, para hindi ka maregular. Dagdag pa ni Roque, limitado lang ang kayang gawin ng executive order kumpara sa pag-amyenda sa kasalukuyang labor code. Pagtitiyak naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III, isusulong nila ang hiling ng labor group sa pamamagitan ng Security of Tenure Bill. Siguro nakita nila, which I think is also a correct assessment, na yung proposed bill natin is just a mirror of what is pending in Congress, in the Senate. Medyo mabigat-bigat lang yung the issue of penalty. Pero ang Trade Union Congress of the Philippines, isusulong pa rin ang pangangailangan lagdaan ng Pangulo ang isang EO, lalo't masyadong matagal kung maghihintay pa ng batas para rito. It becomes necessary for the President to express his will, his position, that he believes is part of his mandate to govern. And that is including ending contractualization. Sabi pa ng TUCP, hindi total ban sa kontraktualisasyon ang sentro ng kanilang draft EO, kundi ang pagsusulong sa direct hiring. Mali rin daw na sabing natupad na ng Pangulo ang kanyang pangako noong kampanya. That it has to do with trilateral employment relationships where an agency or contractor pretends to be the real employer. So there's no way that they can explain this away as the President having already met his promise. Samantala, pumalag naman ang kakaresign lamang na Labor Undersecretary na si Dominador Sai sa pahayag ni Roque. Sinabi kasi ni Roque na nakatakdang sibakin ng Pangulo si Sai dahil sa isyu ng korupsyon kung hindi siya nagbitiw sa pwesto. Chismis o hearsay lang daw ang mga alegasyon laban sa kanya. Giit pa ni Sai, noong Enero at Marso pa niya gustong magbitiw sa pwesto, pero ayaw itong tanggapin ni Secretary Bello. Umaaksyon, Dale De Vera, News 5. Sinuspindi na ng LTFRB ang dagdag singil ng Grab na 2 piso kada minuto. Kasunod yan ng reklamo ni PBA Party List Representative Jericho Nograles sa umano'y illegal na dagdag pasahe. Nanindigan naman ng Grab na ginawa lang nilang basehan ng isang Department of Transportation order noong 2015. Pero aminado ang Transport Network Company na hindi nila naabisuhan ang mga rider sa dagdag singil. Kanina ay pinatawag ng ahensya ang mga TNC para linawin ang paraan ng pagsingil ng pasahe. Hindi pwedeng matago ng mga TNC kung ano yung fare structure na i-propose nila when they applied for accreditation. That has to be disclosed. Naniniwala naman ng Grab Philippines na hindi makabubuti ang desisyon ng LTFRB na tanggalin ng 2 peso per minute charge. Sa driver naman do kasi napupunta ang karamihan dito. Nasa 500 pesos kada araw ang tinatayang mababawas sa kita ng mga Grab driver dahil sa bagong utos ng LTFRB. Kaya posible raw na mawalan na ng kita ang mga partner nila at huminto na lamang bilang TNVS driver. Bagay na makakaapekto rin daw sa mga pasahero. Wala pa ring pagtitiyak kung pasado ba ang bigat ng mga bagon mula Dalian, China sa riles ng MRT. Paliwanag naman ng Department of Transportation, antayin muna ang resulta ng mga pagsusuri. Umaaksyon si Gerard de la Peña. Ipinasilip ng pamunuan ng MRT3 ang mismong pagtimbang sa mga tren na binili mula Dalian, China. Dito na magkakaalaman kung sobra nga ba sa timbang o hindi ang mga nasabing tren at kung ligtas nga ba itong gamitin ng publiko. Ayon kasi sa mga kritiko, hindi raw ito maaaring magamit dahil masyado raw itong mabigat para sa riles ng MRT. Kaya ang bago na galing China, bahagyang pinaandar sa espesyal na timbangan. Nilagyan din ito na mahigit 1,000 sako ng buhangin para maging kasing bigat ito ng mga tren na puno ng pasahero. Ang lumabas na average na bigat, 9.6 tons per axle. Ibig sabihin, ito ang bigat sa bawat isa sa 8 axle na siyang pinagkakabitan ng gulong ng tren. Hindi ito umabot sa limit na 10 tons per axle.
Pero hindi diretsang sinabi ng Department of Transportation kung pumasa sa weight test ang mga bagon. We'd like to wait for our auditor's report on that before we give a definitive answer. Pinagsasama-sama pa raw ang lahat ng datos na nakalap simula noong Enero, kung kailan nagsimula ang pagsusuri ng isang German auditing firm sa Dalian Trains. Once all of the processes are done, they will put all of their findings together. They will give their assessment and their recommendation. And as we said, yun ang gusto namin gamitin na basehan doon sa sagot namin doon sa tanong na yan. Lalabas daw ang findings sa susunod na 2 linggo. Kung hindi siya papasa, we've been saying in the past, babalik natin yan. Kung papasa siya, gamitin natin. Umaasa naman ang CRRC Dalian Company na ipapagamitan ng DOTR sa publiko ang mga tren na 3 taon nang nakatenga. I think now is time and for DOTR and to make the decision and let Dalian train and put into the revenue service as soon as possible. It's already the result already show that it's a positive test. They prove. Umaaksyon, Gerard de la Peña, News 5. Binatikos ng Makabayan Bloc ang pag-anunsyo ni Pangulong Duterte na hindi niya suportado ang pagsasabatas ng divorce bill sa bansa. Hindi sang-ayon ng Pangulo sa diborsyo dahil ayaw din ng anak niyang si Davao City Mayor Inday Sara Duterte dito. Pero buwelta ng Gabriela na isa sa mga nagsusulong ng panukala ay hindi katanggap-tanggap ang batayan ng Pangulo. Malaki raw kalokohan ang dahilan ni Duterte at wala itong solidong batayan. Pero kahit suportado ni Duterte ay hindi raw titigil ang mga pro-divorce group sa paglalabi nito sa Senado. Pagdating sa Senado, maingay talaga pa rin ang demand at talagang nagsisikap doon sa effort sa lobby kasi nga ito yung proseso. Pasadahan natin ang iba pang maaaksyong balita tonight. Umapela si Vice President Leni Robredo na ipatupad ang 25% threshold sa pag-shade sa mga balota sa manual recount. April 10 nagdesisyon ang Presidential Electoral Tribunal na 50% threshold ang susundin nila. Ibig sabihin, mga balota na halos kalahati ang shaded part ang ituturing nitong valid. Giit ni Robredo, inabisuhan ng COMELEC ang PET na 25% ang gamitin para sa May 2016 elections. Itinalaga ni Pangulong Duterte ang Court of Appeals Justice na si Socorro Inting bilang bagong commissioner ng COMELEC. Papalitan niya si Arthur Lim. Hanggang February 2025 ang termino ni Inting. Parehong taga Davao sina Pangulong Duterte at Inting. Gustong ipahinto ni na Senadora Laila de Lima at Senador Antonio Trillanes ang nakaschedule na pagdedesisyon ng Korte Suprema sa co-warranto laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Sa 4 na pahinang manifestation, sinabi ng 2 senador na partial o hindi patas ang ilang mahistrado ng Korte. Bukas na ang deadline para sa written manifestation ng kampo ni na Sereno at Office of the Solicitor General. Sa Mayo, dedesisyonan ng Korte ang petisyon. Sa balitang Metro, arestado sa buy-bus operation ng isang barangay tanod sa Taguig matapos mahulihan ng 10 milyong pisong halaga ng shabu. Napag-alaman din na bukod sa wholesaler ng shabu, ay leader din daw ng isang notorious robbery kidnap group at gun for hire ang suspect. Pag-amin ng tanod, ipinabibenta lang daw sa kanya mga droga. Kumpiskado ang nasa 200,000 halaga ng pekeng Crayola sa magkaiwalay na operasyon ng NBI sa Laguna at Cavite. Malalaman daw na peke ang Crayola kung mapusyaw ang laman nitong crayons, hindi makintabang pakete, mali ang label at mas mura ang halaga. Babala ng otoridad, posibleng nakalalaso ng mga ito. Sasampahan ang mga nahuling nagbebenta ng paglabag sa Intellectual Property Code. Naharap naman sa kasong child abuse ang komedyanteng si Philip Sunset o mas kilalang Kuhol. Dahil yan sa pangahalik daw sa labi ng 10 taong gulang niyang inaanak. Agad dumulog sa pulis ang tatay ng biktima matapos magsumbong mismo ng kanyang anak sa ginawa ni Kuhol. Aabot naman sa 50,000 ang piyansa ng sospek. Nakakulong pa rin ngayon ang komedyante. Inilunsad na ang Find Justice PH app na pinangunahan ni Acting Chief Justice Antonio Carpio. Sa pamamagitan ng pag-download ng app ay madali nang ma-access ng publiko ang mga basic legal services. Partner ng Integrated Bar of the Philippines ang Korte Suprema sa paglunsad ng proyektong ito.
Ang Find Justice PH ay ang kauna-unahang information system mobile app na makatutulong sa pagtukoy ng mga korte sa bansa. Makikita rin sa app ang mga legal office na makakatulong sa publiko para sa legal assistance. Pati ang lokasyon ng mga korte at contact numbers ng mga regional trial courts at public attorney's office sa bansa. Para sa karagdagan pa mga balita, tumutok lamang po sa news5.com.ph at Facebook page ng News5 at Aksyon Tonight. Ako po si Mon Gualvez. At ako naman po si Patricia Mangune. Saan man, kailanman kapatid, higit sa balita. Aksyon! Burning. I choose TV5.